kasama na siyang relay. Clamp, tornilyo. Pagko-connect ng hose niya, may nakalagay na, may diagram naman. Ito, number 1 yung gitna. Papunta sa number 1 ng compressor. Ayan, may mga number naman siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Number 1. Yan, na-set up na natin lahat ng hose niya. Okay na siya. Yung supply niya dito sa ilalim, positive, negative. Gamitan natin ng terminal lag. Lagay muna natin sa positive. Yung isa, negative. Yan, may supply na tayo. Yung relay niya gamitin natin. Number 30, battery supply 12 volts. Yung 87, number 87 ng relay, positive ng busina. Ground number 8.